Mayong adlaw mga kagilaan! Ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is one of the recipes sa ating 12 recipes of Christmas. Ang lulutuin natin recipe ngayon is lechon. Pero kakaibang lechon yung paggawa namin. Kasi ang tawag namin dito is Lechon Lapad. Ito ang process ng ating Lechon Lapad. Okay mga wonders, yung una natin gagawin, i-blender natin yung mga sangkap natin na to. So kukuha lang tayo ng container ng blender natin. So ilalagay lang natin lahat ng ating mga gagamitin dito na sangkap. Unahin natin yung bawang. So tatlong bawang to na buo. And then dalawang sibuyas. Iwahin lang natin siya ng quarters. Ayan. Then yung ating bay leaf, tatlong pirasong bay leaf. Ayan. Tapos may dry chili tayo. So kung wala yung dry chili, pwede yung fresh chili. Optional lang yon. Then meron din tayong fresh chili, green chili. Ayan, lagay lang natin dyan. So mga ka-wonders, yung chili natin is optional lang. Kung ayaw nyo ng maanghang, wag na natin lagyan ng sili. And then rosemary. So yung rosemary din natin mga ka-wonders is optional lang to. Kung wala kayong makita dyan sa Pilipinas, pwedeng wag nang lagyan. Yung rosemary mga ka-wonders is nagpapabigay yan ng kakaibang lasa, masarap at saka mabango. Tinanggal ko lang yung tangkay mga ka-wonders. Yan. Oo. Ayoko ng matigas. Yan. So after ng rosemary natin? So mga ka-wonders, yung next natin lalagay yung tanglad. So hihiwain natin itong tanglad natin. Tanggalin lang natin yung dulo. Hiwain lang natin ng malilit na ganyan. Yan. Then, lagay lang natin dyan. And then, half a tablespoon of ground black pepper. Oo. 3 teaspoon of salt. Okay. Nanggagamit din tayo ng soy sauce. Yes. Ito yung liquid natin mga ka-wonders na nagpapatulong na magiling itong ating mga ingredients for our lechon. Correct? So, 5 tablespoons. 5 tablespoons. Then, gagamit din tayo ng oil. Alright. 5 tablespoons also. Okay. And then, mga ka-wonders, gagamit din tayo ng water. Tap water lang. Mga 1 cup. Yes, it's actually drinking water, hindi lang tap water. And then, mga ka-wonders, i-blender lang natin siya. Lagyan lang natin siya sa ating blender. We'll show you the exact consistency pag pour namin ito or pag buhos namin ito dun sa ating baboy. Okay mga ka-wonders, ito yung pork belly natin. 4 na kilo to na pork belly. Pinatuyo lang namin siya, inugasan, tapos pinahiran lang ng paper towel. So yung gagawin natin mga ka-wonders, i-slice lang natin siya ng almost halfway through. Diagonal lang, tapos similar dun sa process natin na paggawa ng lechon natin. Yeah, lechon belly roll. Yes, one of our very first episodes. Ito mga ka-wonders, pinasimple lang natin siya pagluto. Yan. So kung makikita nyo mga ka-wonders yan, square-square siya. So, ang technique nito mga ka-wonders, what we wanted is yung sauce nilalagay natin or yung ating marinade is manunuot dun sa gitna ng mga meat natin. Yes, kahit hindi na natin siya i-marinate ng matagal. That's correct. Kakapit yung lasa niya. Yes, didiretso siya dun sa loob. So mga ka-wonders, alagay na natin itong ating blender ng mga spices and seasonings natin. Salt lang at saka pepper. So hindi tayo gumamit dito ng mga artificial na ingredients. Yeah. So all natural to. Yan. Yan yung itsura mga ka-wonders at saka yan yung consistency na nakita nyo. And then kuha lang tayo ng kutsara para ikalat siya, para malagyan siya lahat. Yan. Spread it out lang. And then pupunta na yan dun sa mga hiwa-hiwa niya. I-guide nyo na lang yung sauce. Yes. Para kahit na hindi na natin yan i-marinate ng matagal, lasang-lasa na yan. Yan mga ka-wonders. Yung sa gilid-gilid, yan lang natin, make sure natin na umabot siya doon sa gilid, yung mga sides ng pork natin. Yung balat niya mga ka-wonders, huwag kayong mag-alala kung malagyan siya ng Pag binaliktad natin to, pupunasan na lang natin yung balat niya. Kasi ayaw natin siya. Gusto natin mag-crispy yung balat. Kasi there will be two phases in putting this in the sa pagluto natin na ito mga ka-wonders. First phase is lutuin natin to lahat ng ganito. Tapos second phase is palutungin natin yung balat niya. Yes. So yung una natin gagawin, similar sa pagluto natin ng lechon. Lalagyan muna natin siya ng foil sa taas. Tapos after 1 hour, at tatanggalin na natin yun. Okay mga ka-Wonders, i-rest lang natin siya ng mga 5 minutes. Oo, habang piniprepare natin ang ating beddings. So tawag namin dito beddings kasi ilalagay natin ito sa ilalim. Yes, itong sobra natin na lemongrass. Yes, so didikdikin natin itong lemongrass natin mga ka-Wonders para lumabas yung ano niya mismo. Yan. Lumabas yung katas niya. Yan, ganyan lang. Tsaka itong ano natin, sibuyas dahon. Tsaka yung bay leaf na natira. Yes. Tsaka itong corn pepper. Pati yung mga lahat na, nakita nyo dyan, ilalagay natin yan sa ilalim. Para yan yung hihigaan ng ating pork. Okay, now, ibaligtad lang natin yung ating pork belly. Yes, habang. And then, lagay natin yung mga, yan. Lagay mo na yan. Yan. Uy. Yan, lagay lang natin yan. Yan. Lagay lang natin yan mga ka-Wonders. Yan, don't worry about it. Para malasa yan. Lalasa yan ang gusto. Yes. Okay mga ka-Wonders, kahit ganyan kadumi. Yan. Okay mga ka-Wonders, punasan lang natin yung balat ng pork natin mga ka-Wonders. Right. Punasan lang natin. So mga ka-Wonders, lalagyan natin ng asin yung ating balat. Yes. Yan. This will help mga ka-Wonders na maglasa yung balat ng lechon natin. I think that's enough. So i-spread lang natin. Kasi magmo-moist yan at saka yung asin will act as an ingredient na magpapa-moist. Lalabas yung tubig ng pork skin natin. Later on, pag na-steam na to, yan, manunuot yan ng husto. And then pag nag-moist na yan, after our first process ng pagluto na ito, tatanggalan lang natin ng moist para mag-crispy na siya sa second natin na process. So, right. Okay na yan. So, nag-preheat na tayo ng oven mga ka-Wonders at 200 degrees. Then, we're going to preheat it for 10 minutes. And then, ilalagay na natin yung doon. So, mga ka-Wonders, kung walang tayo ng foil, tatakpan lang natin siya. Yes. So, cover na cover siya. That's right. Para may steam yung nasa loob niya. Correct. Ayan. Lulutuin natin ng nakaganito po itong mga ka-Wonders na 1 hour. Okay mga ka-Wonders, lagyan na natin sa ating oven. So mga ka-Wonders, i-oven lang natin ito ng 1 hour in high heat, 250 temperature in 1 hour. So hindi mo susunog kasi naka-foil naman siya kahit malakas yung ating oven. Yan mga ka-Wonders, 1 hour is finished. Yes, first stage. First stage, so titignan muna natin. Ooh. Ingat. Careful lang. Okay mga ka-Wonders, after 1 hour. Wow. Yan na yung itsura. Bango na. So now mga ka-Wonders, pupunasan muna natin itong sa taas niya. Yung... Yes, we have to make sure na dry yung part na yan, yung skin part. Yan. And then mga ka-Wonders, ililipat natin to ng tray. Ita-transfer natin to sa may tray na lagayan. Yes, that's right. So ito yung effect mga ka-Wonders or result ng steaming process natin. So yan. Dito natin lalagay. Yan. Ngayon, we'll do the crisping process. Part of the crisping process is we have to make sure na yung balat niya is dry from any sauce. Kaya tignan nyo yun sa baba. Ang dami niya ano. So sumipsip na yung ano niya. Pakita natin ulit siya. Yan. Ngayon, ililipat natin dyan. Wow, ang sarap ng ano na yan. Sarap ng sauce. So pwede natin itong gawing gravy mga ka-Wonders. That's right. So mga ka-Wonders, etong sa ano natin, yung pinag-steaman natin ng pork natin. Yes. Papakuluan natin to, tapos kung gusto natin maging malapot siya, so lalagyan natin siya ng cornstarch or tapioca flour. Yes. Yan. Okay mga ka-Wonders, tatabi muna natin tong ating sauce. Magagawin mamaya. So ito naman nating linipat na pork. So yung gagawin natin dito mga ka-Wonders, medyo ipapa-slant natin yung ano natin. I-slanting natin yung ating pork. Yes. Ang placement niya. So hanap lang tayo ng something na pwedeng pang... kalang. Yes, pang kalang na pwedeng... Yan. Ganyan lang siya. Pero itong part na to, Chef Mark dito medyo itaas na yan. Yan, ganyan. So kailangan kasi mga ka-Wonders tutulo yung oil niya. That's right. Para hindi siya, para makikrispy yung ano. Yes, that's correct. Kasi pag may na-store na oil kasi dun sa balat niya mismo, hindi siya magkikrispy. So yan yung technique para maging crispy yung balat. So, ngayon, ilagay natin siya ulit sa ating oven. So, ibalik lang natin sa ating oven, mga ka-wonders. Yes. So, we have set our oven to 1 hour. Yan. At the same heat of 200, yes, mga 220 lang. Alright. So, balikan natin to after 1 hour. But we are going to check this every now and then. Okay. So, mga ka-wonders, linakasan ko yung temperature ng oven natin. Linagay ko sa 240 degrees. Kung makikita nyo yung oil sa bumababa, hindi siya nag-i-stay dun sa taas. That's right. And that will give it the proper crispiness. That's correct. The proper crispiness. Yan, pumuputok-putok na. So in a while, mga ka-wonders, we will check this out kasi yung kabilang part is sobrang taas. So baka baliktarin na naman natin ito mamaya para yung nasa baba, yun naman ang maging sa taas. So mga ka-wonders, tanggalin muna natin para mabaliktad natin. Oh, wow. Oh my God, look at that. Ang galing. Yan, ito naman yung itaas natin, mga ka-wonders. Yan. So, babala natin ng isang level yung yung tray natin. Then, balik lang natin. And then, yan. So, then lakasan natin ulit yung ating temperature kasi medyo nag-less yung init sa loob. Yes, at saka binabaan din natin yung isang level yung ating tray. Wow, napaka-crispy na siya, oh. Malapit na to, mga ka-wonders. Yes, and I think this distance from the heat, mas okay na to. Hindi na siya masusunog niyan. This is the last hour, so last few minutes na lang to, and anytime it should be finished. Yan, ready na kami kumain. Sige, go! Tanggalin na natin. Yan. Diretso natin ito dito. Wow! Wow, there you have it. Prepare lang natin ang ating pagkainan para sa perfect late night dinner. Lechon Lapad. Yan, Lechon Lapad. So mga ka-wonders, ito na. Mukbangers tayo today. Basta, mukbangers tayo. So this is one of your recipes sa 12 recipes for Christmas. Yes, napakadaling lutuin. Hindi na kayo mag-effort na mag-roll. Oo, yes. Na-try na namin yung laman, no? Sarap, no? Sarap. O, tapos eto, ganito ka crispy, panalo. Oo. Yan. So, iwahin natin. Woo! Ay. Tingnan natin yung sarap nito. Yan. Yeah. Wow, yan. Sarap niyan. Galing. Para makakain na. Ang crispy. Yan. So, mga ka-wonders, meron tayong suka dito. Ito yung suka natin na binili natin. Tapos, sweet and spicy po ito na suka. And then, yung ginawa natin kanina. Na gravy. So, ito po yung... Yung sauce niya kanina na linagay natin. That's correct, oo. So, tikman muna natin yung balat. Ito. Oo. Ito. With the sauce. Wow! Ako nga, ito naman, laman. With the sauce natin na gravy. Grabe. Sarap. Parang magtumas na sarap siya, no? Sarap ng ng balat. Natin itong suka. Naku, yung suka. Juice yung laman. Hindi siya dry. So mga ka-wonders, thank you very much for watching sa ating episode for today. and malapit ng Pasko. So, this is one of our recipes, 12 recipes for Christmas. So listan nyo na ito sa listahan nyo sa menu nyo. Handaan nyo sa Pasko. That's right. So mga ka-Wonders, if you're new to the channel, welcome to Wandering Kusina. Yes. And please don't forget to subscribe and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. At so meron din tayong social media account mga Wonders, meron tayong Facebook and Instagram. Alright. So mga ka-Wonders, thank you very much for watching again. So kain na muna kami, mukbang muna kami. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, at saka peace. Merry Christmas in advance. Merry Christmas. Alright.